Okay, welcome back sa ating YouTube channel mga serye. At ang nakita niyo pong video, yan po yung mga avatar ng ating Planet IX uh, with a different in-game corporation. Okay. So, kung gusto niyo pong mag-avail ng mga avatar na yan, uh, makikita lang po yan sa open sea, ano. So, ang topic po natin ngayon ay kung paano tayo mag-withdraw uh, or kukuin natin yung rewards, yung IXT rewards, tapos ililipat natin sa Binance, and then uh, ibebenta natin uh, sa GCAS uh, as USDT. Ano? So yung IXT ay kukunin natin dun sa territory staking, Ayan. tapos itatransfer natin sa or isa natin sa USDT para maging peso. So tara, sama kay sa akin. So, ang unang natin gagawin ay maglalagin muna tayo sa IX Foundation. So, direct na tayo sa IX Foundation no? para hindi matagal yung ating pagkuha. No? So, ang gagawin lang natin ay i-double check lang natin kung tama yung wallet address. Okay. So, connect wallet. Ayan. Kapag nakakonect na yung inyong Web3 wallet sa IX Foundation. Okay. Okay pupunta na kayo dito sa territory staking. So, dito sa territory staking, dito po ini-stake yung mga territory na nandito sa uh, Planet IX game, no? Yung nagbubuo tayo ng mga lote. So, ayan. Palit lang tayo ng account. tayo mag-login para makita ninyo kung nasaan yung territory na sinasabi ko na na-stake ko. No? So para madali natin mapuntahan, pupunta kayo sa My Territories and then i-click nyo kung anong klase ng territory meron kayo. So ito yun. No? Yan. Ito yung territory na naka-estate na ngayon ay nag -e earn na, no? Or yung kumikita na at yung tinatawag natin na passive income, no? So pag clinic mo yung estate territory, dadahin ka dito sa IX Foundation. At ngayon nga, nandito tayo at uh, we withdrawin na natin yung ating kinita no sa loob ng uh, alam ko sa loob lang ito ng pitong araw. Ayan, meron na tayong almost 100 IXT. Okay. So, i-claim na natin. Claim. So sa pag-claim kailangan lang natin babayaran na yung babayaran natin yung gas fee o yung trans transaction fee ano. So kailangan meron kayong matic token at lahat ng ating transaksyon ay binabayaran natin ng matik no dahil tayo po ay under ng polygon ayan so far na claim na natin yung rewards ayan pumasok na dito sa aking bitkeep 99.57 okay so ngayon uh, ang ang next step na niyan ay magsa-swap tayo ng USDT okay so pupunta lang kayo dito sa wallet no ayan para Makita natin, okay? Ayan. so dumating na rito ano, ah, uh, yung 99, no? At yan ay kanina para makita natin kung yung transaction ano, pwede niyo niyang siyang puntahan sa uh, Polygonscan, no? Once na na-click niyo yung polygonscan dot uh, uh, com 'yan. Dito, makikita niyo dito. 'Yan, sa so, transaction hash na, nag-success siya no. Ayan. So dito ma makikita ma, ma niyo ayan oh no? 99.57 yung ating withdraw. So ang value niya sa dollar is 56.87. So makikita natin yan uh, mamaya sa pag uh, na naibenta na natin sa peso no? kung magkano kalalabasan. So ngayon uh, what's next? Ayun, magsa-swap na nga tayo ano. So, ang gagawin lang natin dahil wala ditong uh, USDT, mag-import muna tayo ng token at ayan, ito yung USDT contract address, okay? And then uh that is USDC pala. USDC pala yon. So, okay, ganito lang ang gagawin ko uh somatic na lang natin ano somatic na lang natin pwede pwede kasi yan somatic ilalagay uh, kaya lang pagdating sa Binance ay isuso pa rin ng USDT so much better talaga na uh, USDT na ang ating gagamitin so ang susunod natin gawin ay mag-import tayo ng uh, token address no so dito sa polygon scan at uh, tingnan natin kung makukuha natin yung uh, USDT ano U USDT okay not pound okay so uh, dito na natin kunin e direct na natin sa Google no uh, USDT polygon uh, contract address yan tingnan natin USDT Polygon contract address. Ito. Yan. So, ito yung contract address. No? Yan. Ika-copy lang natin yan. And then, uh, mag import tayo ng token. And then, ipipaste natin. Okay. Okay. Let's see kung tama ang lalabas na yan. Okay, ayan USDT. Add custom token. Okay, import token. Ayan. So meron na tayong uh, USDT na na token. Although ngayon, ang pagsaswap, okay. Click nyo lang yung swap dito sa Metamask and then piliin nyo yung IXT tapos ay uh, search nyo dito yung USDT. Ayan. Tapos, ilalagay nyo yung uh, Winnie Draw or yung uh, IXT na gusto nyo ibenta. So, i-exacto yun lang natin na uh, 99. Okay? Or gawin lang natin ng 90 para meron pa tayong uh, Ano? Yan. So, review swapping. Okay? Error pitches code. There's something wrong. Something wrong. Try again. Error pressure. Okay, so hindi siya nag-success ano. So i-double check natin yung contract address ng USDT baka hindi siya yung tamang contract. Okay, so far ano na double check natin yung contract address at uh, sila naman ay nagtugma. Okay, ulitin lang natin. So 90 Gawin na lang natin 95. Yan. Para medyo konti lang yung ating iwan. So, review swap. So, ayan. Meron tayong ma maisa swap na uh, 53.47 USDT. Ano? You need more. You need 90. Ano yan? 95 more to complete the swap. Cancel din natin. Okay, medyo nalito tayo ng konti doon Okay, click natin. IXT. Okay, XT. Uy, bakit nawala ng available? Cancel nga ulit. Medyo nag... Uh, ano yata yung signal? O oh, nga, nawala. <laughs> nawala yung ating signal. Press lang natin. So ayan, bumalik na ulit. Okay. Swap natin. IXT. Okay. Kailangan natin bilisan. Uh, USDT. Okay. And then, click natin. Nine, 95. 95. yeah Okay. Review swap. Pitching code. Ayan. And then, swap na natin. Ito na, tumas ng konti. 53.50. So habang inaantay natin ng, uh, ayan, na ma, ayan, kompleto na ano, na complete na yung ating uh, pag-swap. So titingnan natin yung ating asset. Okay, meron na tayong 5350 USDT. Ito yung ita-transfer natin sa Binance, no? Para maipalit natin ng peso sa uh, GCash, okay? So ang gagawin nating next step is mag-open tayo ng Binance. Okay, so ngayon maglalagay na tayo sa ating Binance account. So once na kayo ay nasa Binance account na ano, ang um, i-click niyo yung deposit, okay? So pag-click niyo ng deposit, ayan dito sa baba. Okay. So mamimili kayo ng ano, ng token ano. Ayun, pipiliin niyo yung USDT tapos pipiliin niyo yung network. Ayun. Ayun, tapos ikakopy niyo yung wallet address, no? And then babalik kayo dun sa uh, MetaMask wallet. Ayun, and then i-click niyo lang yung USDT, bakit walang lumabas? <laughs> Repress press ulit natin dahil wala siyang lumabas. So para mas uh, maganda no, pwede niyo kasing uh, i-click yung expand view, okay? para lumabas mismo yung meta massano at para makita ninyo kung ano yung mga token na nandyan sa loob so i-click niyo lang yung send usdt and then dito ipi-paste niyo lang yung uh, wallet address okay make sure lang na tama ano para hindi mawala yung uh, inyong uh, usdt no nangyari na po sa akin yan hindi ko na double check yung wallet address kaya ayon Uh, lumipad yung aking USDT at tayo po ay nagabono ng konti. <laughs> okay, so the double check na lang yung inyong wallet address. Uh, yan, tama naman siya. Okay. Sa so, pa ulit. Yan, and then next, click nila lang yung next. And then confirm. So ayan, sending USDT na no. So hintayin lang natin. O yun, saglit lang guys, no. At na-transfer na natin yung 53.5 USDT. So ang next step naman niyan pagdating doon sa sa Binance ay uh, ibebenta naman natin sa uh, GCash. Okay. Punta tayo sa ating Binance. So intayin lang natin siguro ng mga 5 minutes ano at uh, makikita na natin yan diyan mamaya pag dumating na yung ating uh, inilipat na USD token para may benta naman natin sa P2P uh, sa GCash using P2P uh, system ano or yung market no or yung pagte-trade sa P2P, no? Peer to peer. Ayun, saan ba 'yung makikita? Uh, masanay kasi ako sa ano eh, sa cellphone. Okay, so P2P trading, ayan, dito 'yan pupunta. Ayun, tapos ang i-click natin diyan ay 'yung sell, no? Ayun. Palitan lang natin 'to. Habang nag-aantay tayo, kailangan palitan na natin 'yan. Okay, THP. Ayan, peso. Okay. Confirm lang natin yan. Tapos, ah uh, payment, ah uh, GCAS. Okay. And then, ah uh, sell. Ayan, ganyan yan. No? So, yung ating uh, ipapalit ay... ah, uh, 53, no? So, tingin lang natin kung magkano, mas ba ito? Uh, Gcash by Payat. Uh, search amount. So, kwentahin nga natin kung magkano 53.53 53, no? times uh, 55 halimbawa 0.51 uh, ah, mga 2,900 pala yun okay walang limit the uh, payment GCAS USDT sell enter amount uh, ay mali pala Ayan. So dito sa baba dahil nandito lang yung limit natin ano sa between 2000 uh, to 11000. So i-click-click lang natin to mamaya. Balikan muna natin kung dumating na ano. Uh, punta lang muna ulit ako sa wallet. Ayan. Tingnan natin kung dumating na. Okay. Wala pa siya, hindi pa siya dumarating. Yan. Okay, ayan mga sadik. Dumating na yung ating USDT na worth 53.5. So ang gagawin natin dito ngayon, ay ililipat muna natin sa funding ano dahil nandiyan ito po ay nandito sa spot so ita-transfer natin dun sa funding dahil pag nasa funding na ay may lalagay na po natin yan sa uh, ayan, sa funding po. Ayan. Dito po ilalagay para maibenta natin sa uh, P2P uh, market. Ano? Okay, so i-click natin yung maximum and then confirm. Your deposit is not trade required. Bakit? Ano nangyari? Tama naman yung ano ko ah. From paya to funding. Theater. Okay. Maximum. Confirm. Ano sabi niya? We have temporary. Teka lang. Bakit may temporary? Uh, check lang natin muna guys. Okay, ayan mga sadik na Kita ko dito sa Binance no, ah uh, nakalakpan ng 800 blocks. Kailangan mabuo yung 800 blocks para mailabas natin yung 53.5 USDT ano. Kasi nga uh, kata-transfer lang natin sa Binance, uh, hindi pa natin or hindi pa na-reach nare yung uh, transaction block no. Kasi ang cryptocurrency kasi ay merong mga blockchain na dapat ay matapos muna bago natin ma ay withdraw So, hanggang dito ko lang, hanggang dito lang muna yung gagawin nating tutorial. At uh sa part 2 uh pa, yung papunta naman sa ano, sa Gcash, ano. Although nagawa na po natin ito sa mga previous uh, video uh, na in upload uh, kung paano tayo nagbebenta ng uh crypto token no, ng ating mga USDT papuntang Gcash. So watch for the watch out for the part 2 of this uh, tutorial, okay? So this is your captain at your service. Ciao and good night.